ito na mga ka-MERCKZ ang ating stock carb ng Soulty. Kung mapapansin nyo, meron siyang sensor dito para sa ating CDI. Then ito yung stock niya mismo. Titignan natin kung ano ba yung stock jettings talaga ng ating kehin na carb. So may dotted serial number yan pagka original yan. Then meron tayong ito stock jettings repair kit para sa Sporty talaga na Amore o kaya Sporty. Tapos ililipat natin yan kasi medyo malakas sa gasolina talaga tong ating Euro 4 na Soulty. Kasi alam ko iba na yung pinaka jettings nito, mas mataas yata yung jettings nito, pero tatry natin yung jettings ng Sporty sa Soulty na ito na carburetor. So ito yung main jet natin, then slow jet, papalitan natin ng stock ating Sporty. So lilinisin na rin natin tong ating carburetor. Tapos yung So ito yung pinaka papalitan natin na slow jet tsaka main jet. So ito yung size 38 para sa Sporty. Then ito rin size 108 ang ating ipapalit. Then ito naman yung galing sa Soulty natin is 45. Natin kung tutugma ba yung pang Sporty sa ating Soulty. Gamit tayo ng degreaser solution.
yan mga kamerks, ito na yung ating carburetor. Then ito na yung ating jettings na papalitan na stock galing sa Soulty. Ito na yung bago. So sinabi ko na yung pinakasukat niya. So tetestingin natin yan kung maganda ba response sa ating Soulty. Then kung titipid din ba siya sa gasolina. So yan, buuin na natin mga kamerks. Then alright, usap mga kamerks. So nakabit na natin yung carburetor natin. Then gamit na tayo nito na screw, flat screw na pangtotono natin sa ating carburetor ng ating Soulty. Testingin natin. Then kukunin lang natin yung pinaka highest RPM ng ating carburetor, kung saan tataas yung kanyang pinaka RPM sa yan, tulad niyan bumaba. So napasobra ako ng pihit. So dahan-dahan natin siya ibabalik. Nag 3 turn ako, tapos binalik ko siya ng yan, tulad niyan 1.5, then 1, then 0.5, then patay. Yan, ibig sabihin yan, pagka pinatay mo siya, umaandar pa siya, mataas yung pinaka ating gas. Dito natin kukunin yung pinaka screw, then babawas tayo ng hanggang sa mamatay. Ayan, namatay na siya. So mag-adjust tayo dito sa air mix ng 2 turn, 1, 2. So on natin yung pinaka yun natin. Okay na siya. For testing na lang tayo mga kamerks.